Katua Junior, siga naaro ka, hindi mo kanan niya na nga Pasko. Kawari klaro niya nga ninong, katua. Kawari open niya akong pa rin, inang. Ano, Junior nga di kulop na. Wari kami kulopon. Junior! Tay, Oy, ani ka man na. Katuhem ninong. Sige nga, napasukot ako niya utang. Katuha kay wari kita iklopon. bayad mo rin dida. Dati na, kay kortahan ito. Katuha na, sina. Sige, tay, baka kadi ako. Oo. Mo pa yung takong makakasukot ito na akong anak. Kay wari kami iklopon niyan. Nang ini. Testing nga mga labahan. Gulpi nga hugaw. Nakausap ko pala yun isulot. Lagad liwat. Pinangkuhan ko din ng mga batos ala. Este. Ninong, Oy! Ano inanak natin ka man? napasok ko ti tatay, yan mo utang. Ano nga utang nga pisteya? Kami utang ka makuno ya. Waray ko utang inanak. Kay direk nagpipinan ng utang. Kay direk mahilig mangutang. Kaya na makuno utang. Pisteya. Sidnya yung tatay. Nga waray ko utang. Ato Sidnya nga. Sidnya mo tatay pare. Sidnya waray ko utang. Kay direk nagpipinang utang. Kato na. Sige, sisingon Open ko. ninyo. Waray ko mga utang. Sige, sisingon ko. Papaka, buisit ka mga din ang lalaba ako. Tay, adi na ako tay. Oy, ano Junior, nakasukot ka kanim ninong? Waray tay, waray magbayad, waray makuno utang. Wadaw nga pinistiya. Diri na kanumdum nga nakalabay nan pizza 25 an Pasko. Magpipira ka na yan na Junior. Magkwa-40 ka na. Nakadua pala magatagay mo. Ay pagsugot nga diri ka tagan katuwa. Pinisti niya akon pare. Yan katuwa Junior. Siga naaro ka, hindi mo kanan niya na nga Pasko. Kawari klaro niya nga ninong katuwa. Kawari niya klaro nga pare. Uyong pabunyag, yung kusog lumamon. Pinistiya. Gabay ko lawar himuah yang nga ninong. Kawari klaro. Ninong, Oy! Ano? Junior bumalik ka man inanak. pabalik ako nga ni, kay waray ka pa kayo makatag ka na niya nga Pasko. Oh, sis! Nangalibot ako. Okay, pasensya na Junior inanak. Oh, sige. Okay, ang gutay ka pa. Dili ka na kunta nanganganak kay mo nga pistika. Di pinilit mo ni pare. Pistiya. Kay marikat pa sulo sa lapi. Nadiri ka nakat panganak kay nadiri kat may dako mga inanak kay nagpapaka. Buisit ito ha akon kay may mga trabahoon ko. Ya. Nanak. Adin kunito 12. Sige. 12 ito inanak ha. Pasensya na kay. Imuninong moreya na. More trabaho, ha? Sunod na lang nga. Bayan sunod niya December, bayan doon na ko lang itak-ihatag, bayan mga 20, ha? Sige Ninong, mapakadi ako. Sige, ingat to inanak. Nakatilaw-tilaw, malaki nung nakya nga December. Tay, Oy, ano anak? Humatagim ninong. ito lumalagin hatag. Wadaw daw pera. Oh, Wadaw daw si Manlay ni. Wadaw nga Manlay to. pinistiya. Ikaw gulit na akong anak nga. Dusilat ko ida. Bamanan imo mga kabugtuan. Dag ko iton ira mga income. Gabay kulay ko maging anak ng pistika. Na pagmulay na nga to, pagmulay. Dito. Kawari good klar ni pare. Nga lagas na gulit na akong anak. Nakatulo pa gulay magataga akon. Primero 5. Ani kadua 10. Ani katulo 12. Wadaw nga pinistiya.